Yun, good morning mga busing. Punta tayo ngayon sa shop. Magpapakabit tayo ng nito, ilaw. Ilaw, busina sa yung periscope niya sa unahan. Pati na din yung rapid horn. Kulangan din kasi tayo sa ng ilaw. Although maliwanag yung nito, headlight, pero kulang pa din pag sa madilim. O dagdag na rin, safety. So, ay kakabit natin dito, periscope, sa auxiliary light, sa PIA horn, and then yung rapid horn. Ano lang, boss? Medyo matao sa palengke kasi linggo ngayon. Dadagsaan yung mga mamimili. Ah, tingnan natin yung chef dito kung bukas na. Maaga pa kasi. 7:27. Oh my goodness. Madali si Busing. Yan, bukas na. Boss, papakabit ako na periscope sa unahan, tapos yung tawag nito, auxiliary light, and then yung PIA horn, then yung may rapid horn siya. Yung may rapid na Hmm. Rapid horn sa pakabit ka ng ikakabit nga lahat. May dala ako dito. Tapos, tawag nito, kalimutan. Dapat po walang putol yung wire. pasok. Maya pasok maya nakauna eh. Wala pang kakanting ganito. Walang Mamaya kasi papunta pa yung namin dito. yung iwanan na ako. Iwanan tayo dito sa kabila. Boss, magpapakabit ako na auxiliary light nito. Tapos PIE horn. And then yung rapid horn niya. Rapid horn. Meron akong dala dito. Libor lang. Ito po.
boy. Boy. Sana po ano, wag magpuputol ng wire sa ano, linya. May additional na sir kasi ang ginagamit namin dyan. Suda, hindi kami nagdaan yan. Yung ano po? Ang ginagamit namin sir dyan, hindi kami nagdaan. Hinihinang namin yan. Suda sir. Hihinang. Hinihinang namin. Wala kayong ano, wala po kayong yung fuse stop na tinatawag. Oh, fuse stop. Fuse stop po, parang itatap lang siya doon sa stock na ano na fuse. Sana ikakabit. Dito po yan sa unahan. Ganito. Ito, papalitan to. Hindi po, hindi na tatanggalin yan. Dito lang. Opo. Hindi pa kayo nagkabit yan. Ganyan lang yan. Di, dating doon. Po. Mayroon po akong tornilyong ganyan. Opo. Tapos ito, itong sa unahan, parang may bolt siya ng ano, black screw. Itutusok lang dito sa taas. Opo. Dapat po sana walang puputol sa ano. Hindi tayo mag puputol ng tawag nito ng wire. Kasi baka yung system mag ano, loko. Na tayo mga boss. Ayan na mga bossing, pinasok na. Lumipat tayo ng shop kasi iniwanan tayo doon sa kabila. Si Madam, nagtago si Madam niya. Pero ano yun, tawag nito, hindi bago kasi ano. Ginamit yun sa rider ko. Sa pieces lang, tinanggal ko ulit. Ano ba tayo? Doon na lang. Ako na sir. Bye sir. Ang mga boss, tinanggal na yung ano. Yung vice. Aga mo pre ah. Akala ko ano. Para bukas. Ay, sa akin pala yan. Para bukas na sabi maaga, boy. Kala ko mga kaya na, kaya na. Oo, boss eh. Ano yung papalit, boss? Oo. Kita natin yan, makikita natin yan. Okay. Ay, wala, ay, wala. Kulang na pala yung katulog. Nakapunta daw, nakuha lang gabi. Pag nakapag sa dala. Nakapunta, nakuha lang. Para walang balot dito, gawan muna ng harness na labas. Harness lang. Okay. Para pagdating dito, tap na lang din sa maya. Lalagyan niya sa singit niya. Oo, boss. Meron na ako sir.
L. Nasa leads lang. Si Vincent timing yan. Yan, nakakamad ka ako. Ayan mga boss, napaklas na yung sa unahan. Wala pang sinusunod tanggal na sa panel. Oh, basula. Ilaw. Ano ba pula yan? Di ba lang malalaki? Ayan mga boss. Naayos na yung mga web. Oo, pagdala na. Laki natin yan sa Kunin natin yan, kunin natin. Kaano na kayo kay sir? Sige na, magsalita ka na. Mahina yan, diba? Yan lang. Pili mo sa pampasing. Nagpupunta sa nawawala. O kasi na ano yan, puso sa namamatay. Ano lang